Hello guys, part 2 namin siya guys. Please subscribe, like, and share. Maraming salamat po. Basta kayo dito mo? Kaya magbaga nga pa ng pas mo. Wala ito na yung cricket. Ano yung osteoarthritis na kanya? Kaya hindi nga itlog manok. Ano mo ni balay si uric acid, mo ni balay sa sugar, ha? Nagdali mo balay si uric acid, balay si sugar, ha? Para di mo taas ng uric acid, una-una bawal mo kang itlog na may isda nga naman cholesterol. Pasayan, lukon, alimango, lukon, balot, ha? Bawal na siya, ha? Saka ni sugar, bawal ang soft drinks, kape, juice, tsaka, ha? Manamit na lang yun. Pinakagrabe nga bawalan, si pasayan, alimango, ha? No, mukhaon lang mo, di pa mapula dali yung dayon. Dugay pa man. Wala lagi mag-ano pa sila. Tapos sa panahon, natong lupang kaoro, mga toxic na. Grabe no? Ati kulay, spray na. Grabe nag-opisina ko. Medisina na. Kung ang kaoro, maglison ng sa gatos. Ano yun? Sa liad ko. Lisod sa gatos ang taoron. Namay mo abot, pero sus. Kumong-kumong. Kakwarta, balik kayo din mo. May kwarta no, kakapay pulo to. Ang natin Jollibee. Hindi na ito makalimutan ito, magluto gulay ba? No? Si Pinjoy lang yun. Ang tulang mo ba, nga bayot? Yeah. Mul-mul, imo ti, mangalay, mabanhod, makapangga, mo na pas mo.
Mo na yung mga sign sa pasmos kusog ha. Ulmul man kaayo ngalay man kaayo eh. Mabanod na kana sa mga top trip ah. Hindi nga na para lang sila. Pag hindi na makatabang. Ano, lugay pa? Padung ginasas tumoy. Kada uli, imasa, kada uli hapad, ligo. Kapoy kayo lawas. Bisa ko ako magkapoy. Bisa pag nag-email ra. Hindi na pwede hapon gabi. Ito mo sa Taiwan kay mga tradition sa mga Chinese people. Kung pagkatili maligo, sa kasi na mo dyan ay lahang Ano yun, natabo atong ano yung dress ako, di kay Japan. Filipino descendant. Ano yung disipre? Ano sa kusog? Piniguman na trabaho, maligo. Wala mo nindo. Pero di epek ano yung way kusog, pag 59 na. Di layo pa? At least layo pa? 59 pa? Nahimulos ka. padulo Pero para problema, di ka din ang kaklakaw. Ano na ko, ang israna ang tambal na mani na katigos. Ano yun din siya? Huwag pa tago hilot, balik na sa Japan. Ito ako, magulang na siguro ito maka. Ano garin, nalay ka kung tiil, wag ko gusto, banon. Kasi akong imon mo, sige imon mo nga an nang gadit sa ilim. Maghilot. Kumangato ka. Bukan naman ako ng sigagat na itong inahan mo. Naku eh, magulang ba nga na plaray? Ikas ka mo kung tiil. Makalakaw. Wala ko lagi na, ako lagi yung pinidyahan kay kining si Pakita sa ko YouTube. Pakita sa. Ako man, tan-awra ko ni, ano no. Ang tanaw ko sa ni, kung taga-digos ni, ano. Yara man ako, Sige kay, ako isiyat niya ko sila si Mande. Kung magkita na stroke, may stroke ba? dagan ako natabangan, ha? Parehas kung papa ba nga kuan nagkaimang kasumat ko. niya. Ako pinidyahan. Ilan ako nga. Lain lagi din ang juda nga ka naman stroke mo kay mukiyod sa murakang. Ako yung binuangan kay mag-uuli ang tao na eh. Gusto lagi siya mo aridis ko. Niya. Kapag atiman ba, kaya naapos ko yung trabaho. Yung mga anak, uros na itrabaho. Hindi na ako, hulaman ako pinakabulan. Para na ma-maintain di ka. Maintain siya, 7 days na siya. Pag-ilot, 7 days na po, 7 days na mo na maintain. Para makamata niya ang mga tulog. Ikas lawas sa mukha, dapat sa... Hapon siya. Lumain na siya muna-una, may na siya. May mo na siya. Ngayon, nga na mo ba, napitahan siya pati baba. Ako din ba na? Napitahan. Hindi, maganik ka dito. Pero dinan lang doon na mapaspasan na masal ko lang ang dugo. Ano siya? Huwag ka namatay sa kumbana. Paano ko na, kaya dugo man ko natulog. Wala ko man, mag-iso na lang ko ginawa. Mga kuan. Kaya di na magkano ginawa. Sticky ang iyong dugo. Matulog. Dinan lang masal ko lang na. Di mo na pwede sige tablitas nga maigo man tiyan. At yan. Ako na siya. At tinae di ay. Hilot ba massage? Eh para ang dugo maka-circulate. Iipos na ko si Juan ng gabi ka kasi. Balik na ko. Akong tawagan ako. Ano kita niya? Thank you sa. Oo, ano po? Mintras na ako ka dyan. Ako din mo. Matandog na yan. Kumakanap ako yung makama. Hindi maliyot lang. Kaya sunod. Maliyot. Matandog mo doon. Mahilap ko balik. Ako na mahikan. Pero ano, Ngayon pagkalugar ka mo. 7 days lang. 10 days na. Muna yung pinakadabis na follow-up. 1 week. 1 week lang. Pero, Mandron. Ito ang tawaran. Bernes. Bernes ka dapat. Sunod Bernes. Kung makalugar lang ko na. Eh, muna yung pinagkakontingan naman ang 7 days. Hindi pa nakabalik ang paluhot. After ng 1 week, sugot na po na siya. Dapat mapaloopan sa musamo, sige lani.
Wala, pati lamian na lang. Dili na ka mag-electric-pan kung niya. Electric fan yapon, di ka pa ibo. Ang banda. Ang kalabas sa electric fan or aircon, kung simot ka pagsulod. Simot ko. Ano? Maugan ka, adiha, juga diha. May sangon sa klaseng tambal, di na. Muna ako ang sagad, makita ko dito sa luwas. Ikan sa trabaho niya. Singot. Singot. Mo ni bantayan nindot mo kutang itawal dali. Ya kada simot ta makalugaw ka trapo ni trapuhi siya. Ayaw gyud taga adjust ka makaugam. Ay maugan ta, alis ka na lang daan. Dili pa na sakit pero pag mag-abot na tanan maningil ako. Wala. Ano na sakit man dito eh. Pero wala lang malipat mo ka kay trabaho man ka. Nag-relax nimo diha na sa magawas. Yan na mga kuwanan. Juyo. Tigulan. Kabot ni nag sa sinta taas na son lang na to, 60 lang. Sa sinta, iso po mo ko sa sinta. Oo, depende man ko na sa akuan, ma'am. Depende man ko na sa pagtartar sa itong lawas. Ako nga, kung ako nga, sige mo na ako karon. Naman ko, di mo kita parang kondisyon. Depende naman. Depende, naiuban nga mabikil dayon, naiuban nga dugay mabikil. Yan dugay pun mabikil, ulat-ulat po. Kaya nagsalig man, di man maunsa. Pagkabusto mo yan na, dito na siya. Grabe ang immune ba? Isog kayo. Basta lang, di lang kita mabasag hapon gabi. Kana, okay na. Kaya sa unang panahon, bago ang tao, dito na nagligo, patulog. Relax ka, o tulog. Dili na sila, dito na hindi. Sa karaang panahon na ha? Karan-karan. Eh, sa wala maabog. Kana ganing. Kamay rang abog. Ay, sus, marsa. Kana ganing mga babae sa una no, ako nagkakuha na sa mga karaan. Lima ka kanang reglahon. Dili taon ka magbusa pa ka maligo. Karon, Kuan man ko sa una, usa ka buok, usa ka adlaw. wala man ko na mga advertisement nga mga kuan. Karon daghan mo ko kay advertisement. Pwede di maligo. Pwede di tambal lang ana tanan. Daghan na po tambal ng Nga malibog na ang tao. Prescribe na ni doktor. Sa napoy ko. Kami sa una. Pero kung mo nagdibo, mo nagdibo ko sa pagkabaligo. Pero no, ang tanan dugay pampun maningil. Mabita ang tao karon di pa umsa na kay sa gobyerno ron, 80 na lang kay bro taas mga sigato. Wala di kabot. Way makadawat. 50 na kay kapino ana nga tiurok na. Tagsa na lang ganito na wato. Iso 100,000 na. parang 80 ba bro tungas kayo no? Tungas ka no? Pinakatiguang na kong hilot dire 102. Nawa sa Facebook. Oh, nakakita ko na. Ang isa 80, ang isa 97. Na ito'y bago-bago lang, mga 2 months nata. 93. Lagi yung bilang gusto niya no, butok dabaw. Oo, lagi yun. Ako, tiga ni tandag dire. Ngayon ang tandag. Kapot, tagom dire. Ngayon ang ganang tagom. Pero nangita, manggit sila ko. Wala manggo daw dito. Ngita sila. Ano ko yung anip style pero di man gyud daw. Nangita gid sila. Dili man mawala. Kapag abot dire ay katao eh. Kalami lagi kayo. Supa na gusto kasamanan mo, lami kayo ba? Sukol na po na 2 years. Lami man mo ka, lami na dyan kayo. Sukol na kagpuan kay lami naman. Balik ko rin. Wanay ngul-ngul. Oh. Naaman, pero lahi na. Bati na sa. Bati mo away na ni 2 years. Ito na yung anik ito. Huwag ito sa riyad basta lagi. Hilot na ko sa una, imbis ka Webis Bernes lang, halos na katatlo. Yan labi na kiting sweldo. Na mapahilot lagi sweldo. Na may mga tigkilog ito nga mga Pinay yapon. Oh. Pangitaon kayo. Nagsarap. Di po lagi yung anik kong trabaho. Lagi dili. Lahi ra gyud. Ako, hilutan ako mauro gini sa riyad. Una nga mahikapan ako, bisang ubang lahi pa na, itabi ka. Ano, mandala man sila kauban pagkasunod adlaw. Okay, Kung maayo. sa to pa, girekomenda ka. Maayo. Mo na nga, mahilot ko, wala dyan ko pili. Kaya ako, kung tarungon ko ni,
Mo rekomenda man eh, mubalik po na, mura na siya. Investment man eh, magitrabaho ko doon. Kadaghan ang iyong customer. Naman ako kapalo, ibuanday ko nila, gimarito, sana ba? O na, maabot ang panahon, nandito mga kuwan, nagyo, ikatag ba? Uy, ato si ko ano, ato si ko ano. Ako, ano, magulang. Yaan rin nga, taga-mati. Ay, balik ka magmang. Nagawas nga istorya na, makita po ko yung TV o sa cellphone. May nga bot-bot na akong dito sa YouTube, o di makita, no? Rani, wala ko makita, sige istorya na, makita ko na diya. Hindi po na namatay ng bot-bot kayo, makita ko. O, na magbibigin lang. Ako lang ko niya ba kay, ano, itong daghan ang kabitas na hinuon. Sila ka, sa kaadlaw, Ang tabletas, buntag utuha. taas na kayo na 3 days na lang kita kutob. Pag di ko na sa matabang sa 3 days, 3 times a day pa dyan. Oo, Pangita siguro taglayin pamahag, yung git mo, git. Oo, nagyaw, pinanaron ka bulan. Pero kung ane, niluto na ka, bisa kita mo ng tambal nyo, ikaw niya. Atong kuto sa likod, wala eh. Grabing kutos ko. Muto yung problema. Walang dili mahubad na yan. Ngayon lang ka, ana-anaon lang. Wala timing ba? Sila ka, puto ko yung likod, dili eh. Ano nga? Tanaw na ko sa lamin ba? Bugdong na kung ikot karon ng puro flat na. Kanyang bugdo ni mo ka na. Kana. Wala nga malisod usahay ka ginawa. May ititon man ang iyang kuhan. Ako na kayo lusay. Kapag maipit nga ugat ka pa daw sa ginhawa mo na maa. Pero dili, wala kay sakit. Kaya ipit lang niya. Ano lang pinakasayon nga. Hindi mo putas. Ingal ko ba? Pero ang pinakako dyan na nagsingoko ka. Oo kana. Daghan mo nagtao din na ano. Kapit ko kasunod itong balay na. Yeah. Abre mga puntahan, Yeah. madali kayo na doon ka tao bubong nagsunod ang... Bisa may nang sultin yung direct. Katong tao nga, nagdala ko itong ilim noon. Dito daw. Oo. Eh, dili, gibalikan dyan, dili, istubluan mo sa Ah. puntahan. Nga, di magumi dili. Kung kabantay mo kuno yung magnilaw, nilaw. Wala may tao. Yan kay, abre ang puntahan, dito na may bangko. Isa niyo di pangita. Oo, to, wala siya. Ang dili, kanao. Wala ko ko dahil ni kabalo nga nag-chat ko kay yaha dahil ng asawa may ako ang Wala ko kabalo, siya man natugman. Wala na ko. Nagkaroon na las 4 ko. Inala ko nga. Inala is gito siya. Ay, kapoy ba? Wala ko mag-prepare. Mag-prepare mo ko daan ba sa magkuhan? Wala ko, iba ito. Pwede siya ka nakalimot kasi siguro. Ano mo itong iwan mo? Okay, good. Gapon na pulong kay Koy. Dahil mga adlaw gapon. Naalig gapon. Ha? Naalig gapon. Wala kay pinik nga daw. Wala pili ni ma'am, basta magpahilot. Ang sakit pero, may adlaw. Ang uban mo Wala kay birthday na sakit lawas. Martes man o Ang sakit mo lawas, basta pag birthday, pahilot ko tayo. Ano po rin. Kain dyan akong lawas, pahilot ko ko. Ma'am, ang birthday niya. Ikaw man eh. Nagluto ko itong gahapon, gigayo ko nila eh. Mas mo po, basa man hapon. Manhod na kayo, ngalay na kayo ba? Yangan po gusto mga kusog na dito. Tatlo, mo ko na kumilot dito. Naguyat. Usog ko dito. Nagpupagling ka dito kay Juan. Real o kwarta. Oh, mawa tagang ka 100, 1.5 na. Oo, dali. Yan ang uban 100, ito 50. Ako na ang kwarta diri. Kaso layo lang.
Eh, manghilot dito. Nabalhin mo suwa. Hmm. Ano mo ginagana? Wala maayo. Yung mo, nakatisting sa ko. Kitang birthday ko. Wala mo ko ng klases marites. Ganang good na marites. Good, good. Bagsak ka. Ano? Ano nautong to? Auton. Ang isa kay, dito maayo yung ulo. Ito na tilawan ko kanila na maayo po. Marites. Ayang tamam. Isang ang tao, apakato sa imo ha, nakakita sa imo sa cellphone, sa TV, YouTube. Wadto gina sa imo ha, ang ngita gina, asa mo ka? Bisa wala pa sa kabalo sa mga balita. Murag niagi lang sa mga cellphone, wagi ba ako. Binarekomenda mo ko sa YouTube. Pinadlaw mo ko nag-upload. So, in-upload mo sa YouTube, gawas ko. Bisa mag-search pa ka dira. Diba? Bisa ako dede mo search ko. Tanaw ko ka ng mga Tagalog movies. Ay, naadyo ko, masingit ko. Pero mahilig ka gilot, ito sa mga. Manawa ko sa mga dito sa Cebu, dito Manila. Dito sa Mindanao, kapala. Kita mo nila sa kung kita YouTube. Napakarita sa Luzon, takot Ako kagad. Alang yung taga-kagayan sa buwang taga-bukid nun. Naghandog mo kahilo sila ko na, naghangkod nyo rin. Sa asa mo good lugar, good rin. Kada Bodilsor, katako. Muha na tanan diri. Oo, ako na tanan na Bodilsor. Sikat na. Naghangkod mag-ilot. Pero kung makuhan ka ba, kanang Wala magkaayong ba? namoy ka nang mangita, manggita. Mura ko restaurant, di ba? Mas napabay naman. Lami-lami. Lami man ito, napabailain dito, pero layo, sige lang. At tungo tato, kay lami, ano ba no? Nanghinayang din siya, no? Nanghinayang din sa sinubo. Yung love. Manginayang swerte na yung kayo siya sa Wala tanan. nakuha ko sa bangon. Balik ko. Dahil siya, nakapot siya una nga. Balik, napot siya una, napot siya. Kung siya ba? Ako, inahan mo, di ko, binikanan mo ko, di man ko ka buot nila kay kasado ko sila. Pero dili lang ang gusto nga, anak ko sila. Pangitaan ako sila. Balay niya. Gusto sila. Isang pag mudawat ka na mo, hindi na Kasi din ako gawat ninyo nga anak mo ko yung ato ang balay. Kana, ato apa na. Hariyain niya sa inyo. Natapos natin pag-antos eh. Hindi na mag-antos ko. Hindi lang nag- Hindi ko pas ako. Gamay na lang kayo. Dahil masakan. Kung sa pamangkin di pamita, ang basakan, di padala niya lain, dawat lintira siya. Niya ang gasto, kanang akong Wala anak ko ko yung yan, gasto. kanang kaming nga, ramon na yan. Aw akong giingnan siya. Ako gani, nga abroad man ko. Ako lang ko, pugong lang ko tani. Kung lang ko tanan. Natural man gud kay dapat sa social media. Daghang makuha mo init mo gid ang lawas mo kan. Social media kayo kay daghang makita nga libre. Niya ako, Oo, niya. giingnan ako. Natural ka man ko. Ang kabaw bitang putasan, ulo na mo na, pero dili ninyo ito. Bala ko mo mag-lodge mo asa mo pa ino. Hindi rin kayo po. Kuan lang ko, kuan ka. Hindi na ko madala rin. Ipaguman man gud masipyat, sipyat na gid siya. Ang ito. Hindi na ko madala rin. Bigas pa ko bantay ka. Ang baga na siya, murot na siya, nagawin, mamulipoy, mangalay, banon. Wala gusto mo. Sa tumoy pa ha, paralyzed, walay kusog. Ang stroke man dahi. Anak na wala stroke. Ang paralyzed, anak, dili na humot na. Anak ang sinyo, lagi. Wala siya kay sa una, anak kihan. Magbasa, wala siya. Ano lang din siya, manikamot ka makabihay ka, nyaman. Makauli na po kasunod ko na po, makahilot na po. Pila kayo sila. Una kay time dito nga mapatandog, ipatandog lang gud bisang kuwan.
Kay gwapo mo tira, matandog na sa kanya naman sa klasyon ng ito tubo. Mura na dili mo nga maayo to sa Manila. Para lang matandog ang iyong utak. Matandog lang. Yung lang yung barato-barato gamay. Kung kaya ni mo nga, kaya ito na, kaya na lang. Ano, pahilot kung kaya. Gaspong kayo, no? Matake ni sa 58, 59 mo na, matake ni. Alayo pa man. Ayaw pa eh. Alayo pa man. Lapit na eh. 45 na Pero po. dili, ta magsaling nga layo. Sabi kay layo, dili, kumpiyansa kita. Magpasagad, dalabot. Unya na lang dito muli. Unya na lang ta. Unya na ko mo relax. Unya na ko mo pasasa ko ron. Inundog. Unya ko masayo. O, be. Yan na magmahay. Aw, ganyan na ba? May pagkuhan ako, ako magkuhan, magsipag. Kaya ka na magmulumul o gininit, bawal na ha. Gininit, hapon ang gabi eh. Bawal na. Wala din tanan. Eh, mo gud ang ligo, buntag na. Eh, para maabot ako, 100. Lumba tag gusto makabot. Talo. Kaya ko na siya gusto mo na to, basta disiplina. Pero mayroon na tanga gahi kay ko. O gahi ka, musukol na lang ka itong mga bawal-bawal. Karon pag bikil ni mo ron, pero magkaasa sa sigatos. Hindi ka abot eh. Ang hatag sarap. Sa Ang mga batanon ron, dahil makuli na guys 20. sunod. Gamot lang. Siyempre, abot sa Ginoo. Paranan sa mga isdaan. Nabakinit kayo. Init kayo, bugno kayo. Nindang ko pa na, nanindang ko sa nindang ko. Ano kang kamot? Hindi na ko kagulis mo ibila. Baga ba mong baga? Ano mo kong kamot? Nana. Ano na? Alin, drama ba? Mutuo-tuo ka kung saan ka, mas kumbinsin. Ay, prank niya ito. Ayan. Nai-vlog na lang ako. Ano Naprank niya ng mas papa. kumbinsin. Pero ba ni mo hindi ko mag-picture-picture oh? Ay, Litas gawas na, salasing ko na, init yapon. Ginit ko. Kasi ko na, init na ko. Singaw gay kayo. Yun na yung budget Nindot sa ba ito bahay. Taiwan? Now, At Ika isang po adlaw, ito. di kami sa Juan, asa Ikaso to nabita ko may nagkumaw. Baguio City. Pagkusito. Little Baguio. Storage. Sa Barakatan. Ah, Ate, bugnawa lagi. Ibabogis bukid. kalinan? Tungkol yun, dili. Storage. Storage. Dawayan. Dili ko na maunang kuhan. Idin. Alay pa lang ibin. Nang Ito kay, pag-tre lagi tanam. Ang kuha lagi. Silya, di ko niyo po banang, bangka ko ni Pahelo. Ah, Sa ko banang ka, dengan ka. Ya, ang hangin ba kay makundot mo. Managloy Hindi niya. mo gyud. Mara baghangin na. Bukong mo gyud. Na, ditoan na lang ta mag-birthday sa bonbon doon. Para lupad ang cake ba? Yo. Inana ko ba yan sa idin pero kuhan. Okay, mga bukong mga. Ya makita ng Davao ano ba? Biro lagi din no. Ato yung geto ano sa post niyo kuhan. Ano ako lang na video me. Na video jud may asa lugar kay sayang mo tagsara ka man na. Di pa jud ka mag-picture video. Ayo Grinta! Ayo ba? Adere sa tanong kay bugnaw ka. Bugnaw kay sa ulo. Magabot na digos pero kay inita. Init. Nataguan ko ta dire. Pero nindot anigo sa mga kalamidad. Sigod na maigo. Safety kay masangit magbukid. Napalibutan mo ako ng igang lang dito. Sige na lang. Bunta na tayo. Buntang nga sa Natay kami dyan. pinitaan na sa hangin na puso. Dili. Kung at sa Masangit. ibabaw kay Kuha na lang. Sobra na lang sa ubos. Ya, dili na. So,